ang pinaka-importante po ay nasa maayos tayong kalusugan. Natuklasan gamot Hindi po. ng ating Nandito naman po ang Miracle Health Corporation. By Doc Joey dito ayan para maghatid po ng magandang pag-uusapan, diba? Kasi makakatulong tayo kundi po sa kalusugan ng isang tao or sa buhay ng isang tao. By the way po, ang aming office, so dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation po kay Doc Joey Bitito. Ayan. So, gusto niyo po magpakonsulta online, pwede naman po ayan i-message niyo lang po si Doc Joey sa kanyang numero. Ayan, sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. So, yan po yung contact number ni Doc Joey Bitito. Ayan, so, hindi naman po, pwede kayong mag-follow sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. Ayan, so, dito tayo nagprograma every Monday to Saturday, except Wednesday from 5:30 to 6:30 in the evening. So, kapag Sunday naman po, ayan from 9:30 to 11 a.m. So, Monday to Saturday po, ang aming opisina dito sa Legazpi from 9 a.m. to 6:30 in the evening. Pero kung mas maaga po okay lang. Kasi po may food house tayo dito. Ayan, so DJB Food House. So habang po naghihintay tayo kay Doc Joey, ayan, pwede po kayo mag-drop by sa ating DJB Food House. Ayan, so kung mas maaga, mga 8 a.m. nandito na kayo. So okay lang po kasi may food house tayo. Pwede kayo mag-drop by. Or pwede nyo pong i-try ang ating lutong bahay. Kasi po, dito sa building natin, lahat ng problema ng tao, so dito na po lahat. Kay Doc Joey. Kasi kung problema nyo po kalusugan, ayan, nandito po ang Miracle Health Corporation para po tugunan ang inyong problema sa kalusugan. Ano man po ang inyong problema sa kalusugan, ayan, so handa pong solusyonan po yan ni Doc Joey dito sa pamamagitan po ng ating mga produkto from Amazing Trio and Mega 1 Capsule. Ang kinagandahan, diba? Good news po sa mga avid listener natin na may promo tayo sa Amazing 4, Amazing Trio and Mega 1 Capsule. So may promo tayo dyan, additional 10%. Ayan, kung kayo po may discount na 25%, ayan, plus 10%. So magiging 35% discount kayo. Ayan, so ngayon po, yung CEO promo. Ayan, kasi po papalapit na yung birthday ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so August 19. Diba? Kasi yan po yung birthday ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so promo tayo, additional 10%. So kanina, marami naman po yung nag-avail ng ating mga products. Kahapon, ayan, ang dami po nag-avail ng ating mga products. Kasi nga po, marami tayong promo ngayon, diba? So kung ano man po yung budget natin, ayan, lahat po kayo bibigyan ng promo natin. Kasi nga po, ito yung bilang. Diba? Kasi baliktad na ngayon, diba? Mag-birthday si Doc Joey. Instead na siya yung bibigyan natin ng regalo, siya pa yung magbibigay ng regalo po sa inyo. Ang daming tulong na ibigay sa inyo ni Doc Joey. Kasi nga po, kumbaga siya po ay talagang naabot niya na lahat. Naabot na niya yung gatong ng tagumpay. Kasi nga, sa dami ng pinagdaanan niya, ano man yung mga na-accomplish
niya, ayan na, kumbaga, share na din po niya sa mga tao, especially dito sa Albay. Ayan, so yan po yung promo natin, lalo na po sa mga distributor natin. Ayan, so mag-avail na kayo kasi, diba? So, sayang ang promo natin. Ayan, so, CEO's Birthday Blast promo. Starting po yan last August 2 hanggang August 15 po lamang. Kaya sa mga mag-avail, ayan, mag-avail na po kayo. Kasi sayang po ang promo sa Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1 Capsule. Additional 10%. So, kanina, may nagtastimonial sa atin, from Ligaw, si Tatay Pelojero. Ayan, so mapapakinggan nyo yan baka tomorrow sa ating live streaming na natulungan po natin na tumaas po yung creatinine. Dahil po, ang pinaka-health concern po talaga ni Tatay mataas ay may problema po siya sa prostate. Kaya then kakain ng gamot or ano yan, tumaas po yung kanyang creatinine. So, muntik na idaya si Tatay, buti na lang ay laging nakikinig po sa ating programa. Ayan, sabi niya, gusto ko dalhin mo kay Doc Joey. Siya lang yung talagang nasa puso ko, nasa isip ko, na siya yung makakatulong sa problema ko. So, yun na nga ang naging resulta na naging okay lahat ng problema ni Tatay. So, nakausap natin kanina at kinunan po natin ng video na siya talaga yung nagpapatunay na nung naging karanasan po niya during nag-take ng ating mga products na Amazing 4. At yun, naging normal. So, kahit na po siya may anak na nurse, pero talagang open-minded siya sa ating mga products. So, yun, sabi nga ni nanay, kahit siya po ay maghapon na pagod. Kasi nga may mga apo siya na inaalagaan at siya pa yung naglalaba. At pinapainom siya ng Mega 1 Capsule ni Doc Joey. Yun nga po ang experience ni nanay. Sabi niya, kahit ako laging lagi pagod, lagi ako puyat, parang hindi ko nararamdaman na lagi akong pagod. Kasi nga sa iniinom na Mega 1 Capsule. So, yun po, yung last time na lagi sinasabi, diba? Kahit kayo ay lagi puyat, lagi pagod, parang hindi kayo nakakaramdam ng gano'n na pagod. Kasi nga po, during na nagtitake kayo ng ating Mega 1, makakatulong po yan para lumakas po yung ating resistensya. Ayan, so apat lang na capsule natin. Mega 1 Capsule, Mega E Capsule, Multi-5 Capsule, and Silver C. Pero sa lahat na pong karamdaman, makakatulong po yan sa inyo. Pero malalaman lang po natin once na sinubukan po natin yung ating mga produkto. Kasi, diba? Katulad ni Tatay, almost na sabi niya kanina yung isang client na pumunta dito sa atin kasi naghahanap ng room. Kasi yung apo niya mag-aaral po sa Tanchuli. So, naghahanap siya ng room. So, diretso na siya nagtanong about sa problema ng kanyang asawa na may diabetes. Almost a year na umiinom ng gamot. Daming gamot na iniinom. Yun sabi niya, instead na ilang buwan na siya umiinom ng gamot or ano yan, pero hindi bumababa yung dosage, mas lalong dumadagdag yung gamot niya. O naghumingi siya ng advice kay Doc Joey kung ano yung pinaka the best na gawin. So yun nga, inopen natin yung ating products para subukan po niya. So babalik siya dito sa atin para po ipakonsulta yung kanyang asawa na may diabetes, 'di ba? So yun po. Ayan, so kung may mga question po kayo about sa inyong problema sa kalusugan, mag-text lamang po kayo sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe naman po, 0917-853-3343.
8933. Ayan, so nag-chat si si Ate Chimti. Ayan, so pumunta dyan yung anak ko. Ayan, so yes po. Ayan, so nakita na niyan yung room. Ayan, so lahat na ino-offer natin, 'di ba? So ngayon po, may bagong menu. Ayan, si Doc Joey Bitito, yung marinated na bangus. Ayan, ito naman po yung pinuputakti ngayon. Ayan, search nyo lang po yung page na DJB Eatery. Ayan, so yung ating page. Ayan, so makikita nyo po dyan yung ating marinated na bangus. Ayan, so ang dami. 'Di ba? Kanina bumili yung from Lapu-Lapu si Ma'am Nida Bindal, yung kanyang kapatid po na may problema sa kalusugan, na umiinom po ng ating Amazing 4. At yun nga ay in-offer natin yung marinated na bangus at nag-avail po siya ng 2 packs. Ayan, so sabi niya, dadalhin ko to pag uwi. Ayan, so kasi si Ma'am Nida Bindal, dati po tong barangay chairman po ng Lapu-Lapu. So, lagi po siya nag-a-avail sa atin, at ngayon po may health concern din po siya na ma-ooperahan po sa kanyang katarata. So, umiinom po yung kanyang kapatid ng Amazing 4, at gusto po niyang uminom din ng ating products pero kulang nga sa budget. So yun, since na may promo po tayo ngayon, binibigyan po namin siya ng Mega 1 capsule para po ay matugunan or masolusyonan din po yung kanyang problema. Kasi nga po, ayaw niya din po magpa-opera sa kanyang katarata. So, yun po, pinapainom natin siya ng Mega 1 capsule 3 times a day. So, 2 sa umaga, 1 sa tanghali, 1 naman po sa hapon. Ayan. So, 3 times a day. So, yun, naka 15 days na siya. Then, kanina, binigyan naman natin siya ng good for 15 days. Kasi nga, yun na din po yung bilang tulong natin sa kanya na nakapag-avail din siya ng promo natin. Yan, sa mga avid listener natin, mga user natin sa products natin. So, yun po, samantalahin nyo na yung ating promo kasi sayang po yung additional 10%, 'di ba? Kasi, biruin nyo po yan, malaki yung madi-discount sa inyo, 'di ba? Additional 10%. Hindi talaga biro-biro yan na discount na yan. Kasi nga po, bilang pa-birthday sa inyo ni Doc Joey Bitito. So, bukas na bukas po ang aming office from 9 a.m. to 6:30 in the evening. Pero, kung maaga kayo, mas okay. Kasi, pumupunta na kami dito ng maaga. Ayan, so maaga na talaga kami gumigising para po ay, matulungan po namin kayo. And then, syempre may DJB Food House tayo na makapag-serve tayo sa mga tao na mga pagkain na walang halong chemical, 'di ba? Lahat tayo dito natural. Even po yung mga products natin, all natural po 'yan. Ayan, so 'yun. So, ngayon po, pag-usapan natin about sa mga products natin. So, Amazing 4, Amazing Trio, and the Mega 1 capsule. At so, ano po yung ating Amazing 4? So, ang Amazing 4 po, ito po ay gawa sa Florida, USA. So, aprobado na po ng Food and Drugs Association or FDA. So, ang Amazing 4 po, namely again, Miracle C, Mega A Multi-5, and si Mega 1 capsule. Ayan, so napakalaking tulong po sa ating immune system. So, lalong-lalo na po sa mga taong mabibigat ang karamdaman o sakit. Karamihan sa natutulungan nito ay may mga cancer patient and mga taong for dialysis na and for operation. Ayan, so last May, kung lagi kayo nakikinig sa atin, may natulungan po tayo na hindi po natuloy sa operation. So, 3. Diba? 3 ang hindi po natuloy sa operation. Si Tatay Alfredo Dr. Dadea, na may problema po sa katarata. Ang daming sakit nito ni Tatay, 77 years old, na may sakit po na prostate, katarata, and sa kinatagalan po niya kakainom ng iba't ibang gamot, nagkaroon na din po siya ng problema sa kanyang
stomach. So, lagi pong sumasakit yung tiyan ni tatay. So, within a month po, luminaw yung paningin ni Tatay Alfredo, Dr. Dadea na from Manito Albay. Ayan. So, yung isa naman po, si Tatay Baldo from Manito din. And si Tatay Willie Adra from Legazpi. Ayan, sa kidney stone na hindi din po natuloy sa operation. Ayan. So, 'di ba? Pwede kayong mag-decide kasi buhay niyo po 'yan, 'di ba? Walang iba ang magdidesisyon po niyan kundi po sarili natin. Kahit na tayo may in-advise sa atin na medyo complicated, pero tayo din po yung magdidesisyon niyan. Hindi naman po magsasakripisyo yung ibang tao, yung kundi po tayo mismo. 'Di ba? Kasi hindi din po madaling kumita ng pera. Sabi nga ni Tatay Willie Adra na kung siya daw ay natuloy sa kanyang operation, papaano na lang yung kanyang hanap buhay, paano na lang yung trabaho niya. So ngayon po, without operation, tuloy-tuloy pa yung trabaho ni Tatay Willie Adra. So ganun po. Yan. So, 'di ba? Sabi ko nga, lahat ng bagay may process po yan. Hindi po natin mas-shortcut po yan. 'Di ba? Kahit nga tayo nag-aaral, hindi natin yan mas-shortcut. So, syempre dadaan tayo ng grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, and grade 6 bago tayo makagraduate. Next dyan, high school naman. So, ganun din po sa pag-take natin ng Amazing 4. Lahat po yan may process. Yan. So, hanggat tuloy-tuloy yung pag-inom mo, hanggat naniniwala ka, hanggat dumadasal ka, may solusyon po dyan sa problema po ninyo. So, next, ang unahin natin si Mega E Capsule. Si Mega E Capsule po ay mayroong 5 klaseng potent berries. Nandyan po si acai berry, si pomegranate, si blueberry, si cranberry, at si elderberry. Ayan, so ito po ay napakayaman sa antioxidant. So, napanlaban sa mga free radicals na nagiging dahilan po ng iba't ibang karamdaman tulad ng katarata at cancer. Ayan, so marami na din po tayo naging cancer-free na natulungan natin. May mga bukol, may for operation na, ayan, may katarata. So, ang dami-dami na po natin. Ano man po ang inyong health concern, pumunta lamang po kayo dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so overall health benefits na pwede po natin makuha kay Mega E Capsule. Ito po ay mabuti para sa may mga arthritis, may mga aray. Ayan, so yon na isa din po na pumunta sa atin na nung isang araw na may problema po sa diabetes, na pati mata niya apektado na, pati arthritis po niya. Kapag inatake daw po siya, hindi na po siya nakakalakad. So, pinapainom natin siya ng Amazing Trio 3 times a day. So, si Mega E din po, nakakatulong po din ito sa pagpapababa ng timbang. Kung tayo po ay hirap na hirap, mabawasan yung timbang natin. Ayan, so mag-take lang po kayo ng ating Mega E Capsule. Talagang matutulungan po kayo niyan. So, kami nga, di ba, everyday po umiinom kami ng ating capsule. At yon, kahit na tayo ay kain ng kain, ayan, talagang hindi tayo tumataba. So, nakakatulong din po ito sa may mga mataas ang cholesterol. Kasi nga po si Mega E natin for detoxification po siya. And nagpapaganda din po ito ng itsura ng balat po natin. Kaya nga po, kapag once na uminom kayo ng ating capsule, nakokontrol po niya yung pagkulubot ng balat natin. Nakokontrol din po yan ng pagtanda natin. So, yung mga nagtitake sa atin ng products, kumbaga nakikita nila na parang kahit na sila may edad na, parang hindi nila nakikita sa itsura na sila po ay nagkakaedad na. Kasi nga po, nalilinis yung mga dapat linisin sa loob ng katawan natin. So, pinipigilan ang cancer, nagpapababa ng dugo, pinipigilan ang sakit sa puso. Ito din po, marami na tayong natulungan na may mga problema po sa puso. Ayan, yung may mga maintenance, yung may na high blood na,
may na-stroke na mild stroke na, ayan, so yan, ingat. 'Di ba? Kasi kapag nadoblehan, delikado po yan. Kaya po, habang ay solusyonan na po natin yan. Maagapan na natin, makorek na natin. So, pinipigilan ang UTI. Marami na din po tayo natulungan na may mga problema sa UTI. Pabalik-balik ang UTI. Ayan, so yan during na nalinisan, naka-intake ng ating capsule. Ayan, so hindi na sila palaging yun UTI. Sa may mga chronic kidney disease, ayan, makakatulong din po si Mega A capsule. Yung mga dinadialysis, ayan, nakakatulong din po yung ating Mega A capsule. Ayan po yung ating overall health benefits na pwede po natin makuha kay Mega A capsule. So next, si Multi5 po. Si Multi5 naman po ay binubuo naman po siya ng 5 klaseng mga mushroom. Ayan, mushroom naman po siya. So nandyan po si Maitake, Shiitake, Reishi, Agaricus blazei, at si Cordyceps. Ito naman po ay nakakatulong para sa ating katawan dahil ito po ay nagpapalakas ng ating immune system. Ayan. So, nakakatulong sa may mga sakit na cancer at sa mga taong nahihirapan pong dumumi. Yung isang client natin, ayan, talagang hirap na hirap po siya. Minsan, almost a week na po siyang hindi nagba-vowel. So, delikado po yan. Kasi mga toxins, once na mag-ano po yan, so, pwedeng mag-cause ng iba't ibang karamdaman yan. So, kasi nga po, ilang beses tayo kumakain every day. So, mas mainam po na syempre, kailangan po natin ilabas yung mga dapat natin ilabas. Kasi, 'di ba, nakikita natin, nananalamin tayo na okay, yung itsura natin, mabango tayo, naligo na tayo, nakapagbihis na tayo, pero kamusta yung loob ng katawan natin? Ayan, so puro chemical, puro mga bawal yung mga pinapasok natin. Siyempre, huwag tayo mag-expect dyan na tayo po ay healthy, 'di ba? So, overall health benefits na pwede po natin makuha kay Multi5, ito po ay nagpapababa ng cholesterol, tumutulong sa pagbaba ng timbang, at nagpapabuti po ng kalusugan ng isip, lumalaban sa mga silula ng cancer, nagpapabuti ng kalusugan ng utak, and syempre, may anti-aging din po siya and anti-tumor. So, yung isang client ko po today from ano ba ito? Manito. Ayan. So, yun refer po ni Mama, ano yan? May bukol po siya. May tumutubo pong bukol sa kanyang ulo na naramdaman po niya na may tumutubo naman na another na bukol. So, 2 na. So, nagpakonsulta po dito sa atin within 1 month pa lang. Yan. So, sabi niya nag-subside na yung kanyang bukol. Parang hindi na nahahalata. So, sabi niya, kung pwede daw po ay babaan na agad ng doses, 'di ba? So sabi ko, i-maintain muna at least 3 months to 6 months, pero siya na yung gusto, 'di ba? Kasi lumiit na daw, 'di ba? Kasi sabi ko, wag din tayo maging kampante, maging thankful tayo kasi kumbaga lumiit na yung bukol niya at kailangan talaga ituloy-tuloy po 'yan para po talaga ay makita na talagang wala na po yan. Kasi delikado din po yan once na mapabayaan po natin. So, buti na lang at nakilala niya yung ating Amazing 4 at madali pong may resulta agad. So, pinipigilan ang diabetes. Ayan, so kung may diabetes kayo, ilang taon na kayo may diabetes, ilang taon na kayo umiinom ng sa diabetes ninyo, so i-try nyo po yung ating Amazing 4. So next, si Miracle C. Si Miracle C natin, non-acidic at napakayaman po sa vitamin C, Acerola-berry, Ester C, si Rose Hip, si Sea-Buckthorn at si Asian Gooseberry na kailangan po ng ating katawan dahil hindi po nagpo-produce ang ating katawan ng vitamin C. So, saan tayo, Miss Len, pwedeng kumuha ng vitamin C? So, kukuha po tayo niyan sa mga gulay at prutas. Ayan, so tulad ng gulay
at prutas. Na minsan, hindi na tayo nakakain ng gulay at prutas. Ayan, so minsan, puro mga chicken, mga meat, 'di ba? Yung ulam natin, hindi na tayo kumakain ng gulay. Hindi na din tayo nakakain ng prutas. So anong mangyayari sa katawan natin? Talagang manghihina yung katawan po natin. So, overall health benefits na pwede po natin makuha kay Miracle C, nagpapabuti po ng kalusugan ng paningin, may antioxidants, so pinipigilan ang sakit sa puso, pinipigilan ang diabetes, and linalabanan ang cancer, and pinapaginhawa ang sipon at trangkaso na ngayon po. Ito yung pinakamaraming health concern ngayon na may ubo, sipon at trangkaso. Yung isang client natin kanina, grabe yung ubo po niya. So, pinainom natin siya ng Amazing 4. And sabi ko, ano siya ng Amazing Juice natin sa warm water. So, medyo mainit na medyo mainitan yung kanyang lalamunan. Kasi once na nag-take kayo niyan, talagang ilalabas po yung mga plema po natin. So, anti-aging properties, mayaman sa vitamina C, tumutulong po sa sipon at ubo. Ayan, so kanina na-mention ko na. Nagpapabuti ng mga kasu-kasuan. Ayan, so yung iba, hirap na makalakad. 'Di ba? Dahil po sa mga kasu-kasuan natin. Yung isang client natin, grabe yung pananakit ng mga kasu-kasuan niya at gusto na talagang sumuko. So, buti na lang at nakilala niya yung ating Amazing 4 na natulungan din natin yung kanyang mother-in-law. Ayan. So, refer siya dito para mag-intake. So, ngayon po, kahit daw yung goiter niya parang malambot na. Hindi na parang naninikip lagi yung kanyang leeg. Ayan. So, hindi lang para sa kanyang goiter, hindi lang para sa kanyang kasukasuan, bagkos anuman po yung kanyang ibang health concern ay dala na po yan. So, pwede din po ito sa mga month-old na bata. Makakatulong po yung ating Miracle C. So, tatanggalin lang po natin siya sa capsule at ihahalo po natin siya sa iniinom na gatas. So, next, si Mega 1 at yan na po yung combination ng ating Amazing Trio. So, yung na-discuss ko kanina, Amazing Trio, si Mega A, si Multi-5, and si Miracle C. So, next, si Mega 1 para mabuo po ang Amazing 4. Si Mega 1 po ay pinaghalong Amazing Trio, si Mega A, si Multi-5, and si Miracle C, at idinagdag po na natural herbs. So, nandyan po si broccoli, si milk thistle, si astragalus, si holy basil, si bitter melon, at si ampalaya. Ayan. So, si turmeric, nandyan din po yan. Ayan, so maaaring inumin po ito ng mga taong marami pong karamdaman. So, overall health benefits na pwede po natin makuha kay Mega 1 capsule. Ito po ay nagpapababa ng asukal sa dugo, nagpapabuti ng pinsala sa cell, tumutulong sa sipon at trangkaso. Ito din po ay nagpapababa ng presyon ng dugo, naglilinis ng atay, pinipigilan ang diabetes, may antibacterial and lumalaban po sa infeksyon, nagpapabuti ng sakit sa tiyan, and linalabanan ang cancer. So, tumutulong sa pagbaba ng timbang, nagpapabuti po ng memorya at Alzheimer's, may antioxidant. So, ang dami pong benefits na pwede natin makuha. Diba? So, biruin nyo po yan na-discuss kanina kay Mega A, kay Multi-5, kay Miracle C, kay Mega 1. Ang daming benepisyo. So, paano pa hindi yan matutulungan natin yung inyong health concern? Sa dami ng benefits na pwede po natin makuha sa ating Amazing 4 products. Diba? Kaya lahat ng health concern mo talagang ipa-flash out po yan. Paano ka hindi magiging healthy kung ganito yung mga iniinom mong gamot, mga food supplement, 'di ba? Kasi dito sa atin food supplement po 'yan, hindi gamot, 'di ba? So, yun po. Sana ayan sa mga avid listener natin, 'di ba? So, subukan upang mapatunayan po natin 'yan. So, may mga drinks naman tayo. 'Di ba? So, mga programa sa radyo, serbisyong natural, kalusugan,
at Bayanihan with Doc Joey Bitito. Ayan, so this is GB 729 kHz. Monday, Tuesday, Thursday, Friday, and Saturday from 5:30 to 6:30 p.m. po yan. And Sunday po from 9:30 a.m. to 11 a.m. po yan. So mayroon din po tayong FB and YouTube live streaming. FB page Doc Joey Bitito and YouTube channel Doc Joey Bitito channel. And so hanapin niyo lang po yan. So meron tayong office, dito lamang po yan again sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So bukas po kami from 9 a.m. to 6:30 in the evening. Sa ating mga healthy drinks from Amazing Coffee Mix, Mega 1, Mega 8 Coffee, Multi-5 Coffee, Mega Choco, and Amazing Juice with Collagen and Amazing Juice with Glutathione. Lahat po yan available po sa atin ngayon. So, pumunta lang po kayo tomorrow dito sa ating office and pwede po kayo mag-contact kay Doc Joey Bitito sa kanyang numero again sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe naman po 0917-853-8933. So, free health consultation po kay Doc Joey Bitito. Ayan, so advance happiest birthday sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so good day amazing people, sabi ni Miss Syra Z. Canon. Ayan, so kay Ma'am Jenaline Bejerano, ayan, so good evening po. Ayan, so good evening din po sa iyo. Dan, like at share. Ayan, so kamusta ka na po, Ma'am Jenaline Bejerano? Ayan, so ang daming gifts na binigay sa iyo si Doc Joey. Ayan, so hoping in praying po agad-agad makarecover ka sa iyong problema, 'di ba? Kasi yan talagang subok na at napatunayan na ni Miss Jenaline Bejerano ang ating mga produkto. Kaya kung kayo po nakikinig sa ating programa, ayan, so subukan upang mapatunayan. So Monday to Saturday po yung ating office. Ayan, so pumunta lamang po kayo dito para po ay matulungan po namin kayo, 'di ba? Kasi ayan, ang dami nyo nang naranasan, sakripisyo during kayo po ay nagkaroon ng health concern. Ayan. So, yan. Kung hindi po masolusyonan, ayan, punta lamang po kayo dito sa atin. Ayan. So, yon. Kung may mga question kayo, ayan, so mag-PM lang po kayo sa amin. Ayan, so paalala mula po sa MHC, sa mga avid clients natin na nagtitake po ng ating Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1 Capsule. Kung kayo po ay baguhan pa lang sa mga pag-take nito, kinakailangan po na ipagpatuloy ito hanggang sa bumuti ang inyong karamdaman. 'Di ba? Kung kayo po ay umiinom pa lang at kayo po ay bago pa lang, so wag po kayong maiinip, 'di ba? Maghintay po tayo, 'di ba? Kasi yan, monitoring pa lang tayo diyan. So mga 3 months to 6 months na okay na. Ayan, so magpakonsulta kayo kay Doc Joey Bitito. So maaring ibaba ang dosage matapos ang 3 buwan o 6 na buwan kung kailan tuluyan ng bumuti ang inyong katawan. Ayan, so kasi yung iba, 'di ba? So bumuti lang ng ilang days, ayan, titigil na. Ayan, so sabi ko nga kanina kay Tatay Pelohero, ayan, so wag mo na po yan, Tatay, tatanggalin. Kasi from 3 times a day, naging twice a day, ngayon po ay once a day na lang si Tatay. So sabi ko, wag niyang tatanggalin kasi 'di ba? Nakakakain tayo ng bawal, nai-stress tayo, 'di ba? May mga kasi stress po, number 1 killer din po 'yan. So at least may protection po siya sa kanyang katawan. So, sabi niya, hindi ko na talaga to tatanggalin itong Amazing 4. Ito na talaga, 'di ba? Kasi ang dami na niyang experience. Grabing sakripisyo yung dinanas po niya. So, upang makita ang magandang resulta,
huwag tigilan ang pag-take nito na hindi bababa sa 1 buwan. Ayan, so 1 buwan lang, 'di ba? Na na makikita nyo yung resulta. Pero makikita natin na talagang na okay na kayo, wala na kayong health concern at least 3 months to 6 months. So maging alerto po pagdating sa kalusugan natin, lalo na sa mga nararanasan natin na mga grabing yan. Ngayon, tag-ulan na naman, minsan iinit, uulan, 'di ba? Lalo na yung mga mahina ang immune system, yan, so kailangan po natin yan. Huwag maging kampante, lalo na kung tayo po ay may iniindang karamdaman, katulad na lang ng high blood, stroke, heat stroke, sakit sa puso, at yan, ang dami, di ba? Diabetes, kung kayo ay dinadialysis for operation, may myoma, may asthma, may dysmenorrhea, so lahat po yan matutulungan po ng ating Amazing 4 product. So, maaaring mag-text or tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. Para sa iba po ninyong katanungan. Ayan, so bukas na bukas po ang aming opisina from 9 a.m. to 6:30 in the evening. So, Monday to Saturday po ang aming office. May promo tayo sa Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1 Capsule, additional 10%. Kaya po, sa mga sa mga clients natin, ayan, so samantalahin na po natin yung ating promo na additional 10%. Kung kayo po ay may 25% discount plus 10% discount, magiging 35% discount, 'di ba? Sobrang ganda. Ayan. So kaya po ayan, so CEO's Birthday Blast promo po sa inyo. From August 2 to August 15. So, ano na ngayon? August 6. Bukas 7 na. Ayan, so mamamalayan natin 15 na. Sayang nga, hindi pa ako nag-avail ng promo ni Doc Joey. Ayan, sasabihin natin, sayang. 'Di ba? So, minsan magre-request na naman tayo kay Doc Joey. Doc, baka naman may promo. Ayan, so yun, 'di ba? Kasi ngayon, hindi pa, wala pa. Ayan. So, kaya po, wag unahin ng shopping. Unahin po yung ating kalusugan. Lalong-lalo na po yung grabe yung mga trabaho, bugbog sa trabaho. Yan. So, kailangan nyo po mag-take ng ating Amazing 4. Kasi nga po, para hindi tayo magkasakit. Kasi nga, ang trabaho, pwede tayong, kapag nawalan tayo ng trabaho, pwede tayong mag-apply. Pero ang buhay, anytime, ayan, delikado. Ayan, so kaya, unahin ang ating kalusugan. So, kasi, once na protektado natin yung katawan natin, ano man yung ma-encounter natin, di ba? So, hindi kayo mahihirapan. So, yun po. So, yun, mag-text lang kayo kay Doc Joey kung taga saan, anong pangalan, anong edad, at ano po ang inyong karamdaman para po matulungan po namin kayo, 'di ba? So, kanina may mga nag-text kay Doc na yung papa nila na may grabing ubo at may diabetes yung kanyang father, 'di ba? So, yun. Ayan, so marhay na hapon po kay Ma'am Erlita Lianeta Roldan. Ayan, so kamusta kay? May client din po kami ditong Lianeta from Daraga. Ayan, so saan kaya ito si Madam? Si Sir Rapido Albayano, ayan, pa-shout out po. Ayan, kay Sir Rapido Albayano, ayan, so pa-shout out daw. Ayan, so magandang hapon po sa mga avid listener natin. Ayan, so mga nakikinig sa radyo. Ayan, so magandang hapon. Ayan, so yung iba nakapag-dinner na siguro. Yung iba magmimerienda pa lang. Ayan, so yung iba nagpapahinga na yan. So sana all na lang. Ayan, so sana all na lang. 'Di ba? So bukas, again, bukas na bukas po
ang aming office. Dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, sa mga naghahanap po ng additional income. Ayan, so punta lamang po kayo dito sa ating office. So, pwede kayo maging distributor ng ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, and Mega One Capsule. Na yan, subok na ni Miss Len ang ating produkto na Amazing 4, mga healthy drinks. Ayan, so subok ko na po yan. 'Di ba? So, ilang taon na ako dito sa Miracle Health Corporation. So, since 2021, January 21, 2021, nag-start ako dito sa Miracle Health Corporation. So, ngayon po, ayan, so dito na tayo sa Legazpi. Ayan, sarado na yung office natin sa Daraga. So, nandito na si Miss Len sa Legazpi. Ayan, so kamusta na kaya yung mga clients ko sa Daraga? Parang hindi ko na halos nakikita yung iba. Ayan, so yung iba kasi ang dami nagre-request sa akin na dyan lang ako sa Daraga. So, wala naman tayong magagawa, di ba? Kundi dito sa Legazpi. Ayan. So, makikita nyo naman ako dito sa Legazpi. Ayan. So, makikita nyo pa ang Coco Martin ng Bicolandia na si Doc Joey Bitito. Diba? So, yun. And yan talagang once na sineryoso natin, once na workout natin yung products ni Doc Joey, so yan talaga, makikita nyo yung resulta. Once na open-minded kayo na talagang gusto nyo makuha yung goals ninyo sa buhay. So, dito, matutulungan na kayo sa kalusugan, matutulungan pa kayo sa financial. Kasi two ways po dito, 'di ba? Kasi puro tayo trabaho ng trabaho, napapabayaan natin yung kalusugan natin. So, dito, at least, trabaho ka man ng trabaho, at least, hindi mo napapabayaan yung katawan mo. Kasi, 'di ba, makaramdam ka lang ng kakaiba, uminom ka agad ng Amazing 4. Kaysa trabaho ng trabaho tayo, napapabayaan natin yung sarili natin. In the end, kulang pa yung inipon natin na pinagtrabahuhan natin para sa ating karamdaman. Ayan. So, kasi dito, kahit pamilya mo, kahit anak mo, masasabay mo na, 'di ba? Hindi lang para sa sarili mo once na sineryoso mo yung ating mga produkto. Kasi nga, makakatulong ka na sa buhay ng ibang tao, makakatulong ka na sa lifespan ng isang tao na kumbaga humihingi ng tulong. Kasi dito, 'di ba? Parang dito kasi nakikita ko na parang i-bless ka talaga kasi nga nakakatulong ka sa buhay ng isang tao, 'di ba? So since 2021 hanggang ngayon, 'di ba? Nandito pa ako sa Miracle Health Corporation na talagang ang daming tao na nag-a-avail ng products. Ayan, so hindi man tayo halos kilala, pero marami na po ang nakakakilala, especially sa Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega One Capsule. Kasi nga po, since 2008 pa yung ating company. And so, ang dami na natin natulungan, iba't ibang uri ng karamdaman. So, kung kayo po, marami na kayong health concern. Yung iba kasi, di ba, naiinip agad. Minsan nga gusto 1 week. So, ano yung mangyayari sa 1 week? Samantalang, ilang taon kang dumanas, ilang taon kang pabalik-balik sa hospital, pero nandyan pa din yung health concern mo. So, bakit pagdating kay Doc Joey, gusto natin 1 week na tuluyan ng gumaling yung ating health concern? So, wala naman pong ganun, 'di ba? Wala pong shortcut sa ibabaw ng mundo, 'di ba? So, bago ka nga, 'di ba? Bago ka nakapag-graduate, syempre dumaan ka muna sa grade 1, high school and college, 'di ba? So wala pong shortcut. Even po na tayo, 'di ba, teacher or ano 'yan, bago ka naging teacher, kailangan mo munang ipasa yung LET, 'di ba? So 'yon. And sa mga gusto po maging reseller ng ating marinated na bangus, ayan, so open po kayo dyan. Ayan, so kanina may bumili na 1 kilo. Si Tatay Pelojero, sabi niya, yan, paborito ko. Talagang nagkakamay ako niyan. So, talagang ang sarap. Si Ma'am Jen, Balyaran, ayan, so, yan yung paborito niya. Ayan, so, dito siya bumibili ng
ulam. So, kanina nagpaluto siya ng bangus, marinated na bangus si Ma'am Jen. Ayan, so yun, available din po yung ating mga produkto dyan po kay Ma'am Herlin Pabilonia. Sabi ni Tatay Pilojero, ayan, doon ako nag-a-avail kay Ma'am Herlin Pabilonia sa Ginubatan. Ayan, so sa in front po yan ng Gata Hospital. So, available dyan yung ating Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1 Capsule, and yung ating mga healthy drinks kay Ma'am Herlin Pabilonia. Ayan, sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, sa mga naghahanap po ng team buildings, conference, wedding, ayan, so birthday, or ano man po ang okasyon na darating sa inyo, ayan, so punta lamang po kayo sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So may available din tayo dyan ng mga products na Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1 Capsule, and yung ating mga healthy drinks. Kay Ma'am Annie Gonzalez, dyan po yan sa Barangay 2, Bakakay, Albay. So, available din po yan, yung ating mga healthy drinks, mga capsule natin. Ayan, so ngayon, ang dami naghahanap ng Tom Oil. Ayan, so, Tom Oil. Ang Tom Cross ng Bicol. Ayan, so, yun. So, yun, may mga natitira pa tayong oras. Ayan, sa mga gusto pong magtanong, ayan, magtanong na po kayo. Kasi mamaya, tapos na naman yung programa natin. 'Di ba? Sayang, sana ngayon nagtanong na ako na pwede naman ngayon akong magtanong, 'di ba? So, kung nahihiya, ayan, mag-PM lang po kayo. Dito sa contact number ni Doc Joey sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121, or sa Globe naman po 0917-853-8933. So yan po yung contact number ni Doc Joey Bitito. Ayan, so kung gusto niyo naman po makita yung ating mga testimonials, ayan, so i-search niyo lang po ang YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. So kanina may pumunta dito from Piodoran. Ayan, so sabi niya, mamaya, aabangan ko ngayon yung programa ni Doc Joey Bitito. Ayan, so mag-aabang daw po siya dahil nga yung asawa niya po ay marami din pong health concern. So, kung kayo po ay matagal nyo na napapakinggan si Doc Joey. Ayan, so ako nga hindi ko talaga to napakinggan. So, nabigla na lang talaga ako na during na pumunta ako dito sa Miracle Health Corporation last January 21, 2021, dahil din po sa aking health concern, may thyroid po ako dati. Ayan, so may thyroid ako dati. Umiinom ako ng Mega 1. Ayan, so yung Mega 1 capsule, ito yung iniinom ko dati, Mega 1 capsule. And habang ako ay almost 6 years ako nagtrabaho sa Ginubatan, and may problema ako, ayan, so matagal na, since bata pa, ayan, so genetic. So, genetic nakuha ko yung ating health concern. So, pumunta ako kay Doc Joey, pero nag-PM ako sa kanya 2016. So, pumunta ako sa office niya 2021, January 10. So, January 16, birthday ko, January 21, 2021. So, yun, dinalhan na ako ng produkto ni Doc Joey Bitito sa Ginubatan. So, almost 21,000, I think, yung products na dinala ni Doc Joey sa akin. Then, after 2 days, napaubos ko po yung products. Then, another, I think, 15,000 naman. Another 2 days, ayan, napaubos ko naman. So, nabigla din ako kasi since elementary to high school, talagang hindi ako palakwento, hindi ako kumikibo. Parang nabigla ako, sabi ko, ang daming sales dito sa Miracle Health Corporation. So, after that, nag-conduct na kami ng consultation dyan sa Ginubatan, sa Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. So, doon na nakilala si Miss Len. Then, hanggang ngayon, ayan, so, ngayon ang leader na natin dyan si Ma'am Herlin Pabilonia sa harap po ng Gata Hospital. So, habang nagtitake ako, habang gusto kong matulungan ako sa health concern ko,
So, sinasabay ko siya na business. Kasi nga, kailangan mo ng pera para makapag-avail ka ng Mega One capsule. So, at that, habang umiinom ako, habang nagbebenta ako, nakakalikom naman ako na pambili ko naman sa next, once na maubos na yung iniinom ko. At least yung sahod ko, hindi ko na siya nagagastos, di ba? At least nakakaipon ka pa. At least yung health concern mo, natutulungan ka pa. Then yung pinsan ko na may asthma, almost minsan 2 months or after a month, pabalik-balik talaga kami sa hospital para sa kanyang asthma. So ngayon, wala na siyang asthma, hindi na siya inaatake, na talagang grabe yung sakripisyo ng lola namin during inaatake siya ng asthma kasi hindi yun natutulog, always na siya lang yung nagbabantay sa hospital, talagang nakakaawa. So buti na lang nakilala ko ang Miracle Health Corporation. So yun nga, natulungan siya na kumbaga pinaano pa kasi ang sa isip ng lola ko ay parang ang nagkaroon siya ng asthma kasi kumbaga parang 13 ata o 12 years old siya nagkaroon ng asthma na niya yung mangga namin kasi ang daming bunga ng mangga namin. So yun, sabi ng lola kasi kumakain siya ng mangga ata na hindi pa kumakain. So ganun ang naging mindset ng lola ko, parang yung mangga yung may kasalanan. Kaya pinaputol niya yung mangga namin. Ang dami sanang bunga. So yun, kasi yun daw yung cause ng asthma ng pinsan ko. So, yun, pinapainom ko din yun ng Mega One. So, ngayon po, wala na. And ang masaklap, yung mangga namin, wala nang, kumbaga, patay na yung mangga namin. So, and yung menstruation nila, kasi dalawa yun na magkapatid, every month talaga grabe yung menstruation, 'di ba? Babae kapag may dysmenorrhea, yung kumbaga nahihimatay sila sa grabing pain ng tiyan nila. So yun po, pinapainom ko din ng Mega One capsule. So sabi ko, magme-menstruation na naman kayo next month. Ano na naman kaya yung mangyayari? So kapag malayo pa o paparating na yung menstruation nila, pinapainom ko na sila. So yun, naiwasan namin talaga yung gastos at hospital. So, wala na sa mindset namin yung hospital. So, yun ang pinaka-importante. Lagi po kaming may stocks sa bahay ng Amazing 4, Amazing Trio or Mega One capsule. Kasi dati afford lang namin is Mega One capsule kasi nga yun din yung kaya namin na budget. Pero, during na kumikita na si Miss Len, kaya nang i-afford si Amazing 4 at may mga promo akong nakukuha, so binibigay ko sa bahay habang may stock sila. So minsan yung lola ko, may mga pumupunta sa bahay, yung mga kilala namin, mga kapitbahay namin na grabing hindi kaya talaga mag-avail ng products. So binibigyan niya minsan. So sabi ko na lang, ubus na naman. So paano na naman, 'di ba? So yun, okay lang kasi yun, talagang hindi naman kami kinakapos. Kahit na, 'di ba? Sabi nga ni Lord, 'di ba? The more you share, the more you blessing you receive, 'di ba? Maraming blessing na marireceive ka once na tumutulong ka talaga. So naniniwala din ako doon sa ganun na yun. Kasi na marami kang tinutulungan, mas maraming blessing ang darating sa'yo, 'di ba? Share lang, 'di ba? Katulad ng live natin, ito yung magandang programa na mag-share tayo sa mga kakilala natin, mag-share tayo. Kasi hindi ka na pwedeng dapat na inggit na, may inggit ka na, baka umasenso si ganito. So, wala na yun, 'di ba? So, isipin natin kung paano tayo makakatulong sa ibang tao, 'di ba? Kasi dito, yan, nakita ko talaga na maganda. Kasi sa buhay ng isang tao talaga makakatulong yung ating mga products. So, yung isang client nga natin na mataas yung creatinine, 'di ba? Yung professional teacher ito dati sa Divine, yan, tumaas po yung kanyang creatinine, almost 200 plus. Then, after a day lang, kasi pinainom ko po ng hapon, and bago matulog, kinaagahan may examine siya sa laboratory niya, at yun, nakita talagang bumaba, almost 100 na lang yung kanyang creatinine. Kaya kung kayo po matagal na kayong umiinom ng gamot, ayan, i-check nyo po yung inyong creatinine.
Kasi baka napapabayaan na natin, nakatutok lang tayo sa ating health concern, pero yung iba natin, ayan, tumataas na. So, delikado. So, nagiging normal yung pinaka main problem natin, pero may mga next problem naman na darating. Hindi katulad ng ating Amazing 4, di ba? Na talagang pang overall health concern na po siya. Even though, yan, sabi ko nga, kahit hindi mo alam na may iba kang health concern, so dala na po yan, di ba? So, as long as na umiinom ka ng Amazing 4, ayan, so may pag-asa na humaba yung buhay mo, 'di ba? Kasi nga kahit dito hindi ka na palakain ng mga pagkain ng mga prutas, mga herbs, mga ano yan, kasi nandito na sa capsule natin, 'di ba? Kasi kumbaga nakokontrol na yung pwedeng maging health concern natin. So, yung isang client ko talagang grabe yung pasalamat niya na yung goiter niya talagang lumambot na, and na kumbaga nabigyan din siya ng pag-asa again na talagang matulungan yung kanyang problema, kasi gusto na niyang sumuko sa buhay. So, sabi ko, isipin mo yung mga anak mo, yung mga apo mo, na kailangan ka pa. Hindi yung magsusurrender ka. Kasi may mga solusyon pa na nandyan. Ang kailangan mo lang, maging open yung sarili mo, yung puso mo, yung isip mo, na may mga pag-asa pa. May mga solusyon pa na pwedeng makatulong sa inyo, 'di ba? Kaya po sa may mga health concern na gusto nang sumuko sa buhay, talagang pagod na sa grabing gasto, sa grabing sakit na nararanasan, so i-try nyo po yung ating products, 'di ba? Kasi sabi ko nga, wala naman pong mawawala. Kasi parehas lang, 'di ba? Gumagastos kayo sa hospital, dito gagastos din kayo ng konti, pero hindi gaano kalaki, 'di ba? Kasi baka ito na yung solusyon sa inyong problema sa sarili, sa problema sa kalusugan. Yan. So, yung isang ang client natin from Magallanes, Sorsogon, yung bata, almost talagang gumastos sila 700,000 sa hospital. At nangyari pa sa bata, parang nabaliw yung bata kasi nga nabugbog na sa antibiotics. So, natulungan natin during nag-take ng Amazing 4 at yung ating Mega Choco and Amazing Juice. So, ngayon, nag-video ko nga last time na sabi niya, kilala mo pa yan si ate mo? So, sabi niya, hindi. Nahihiya siya. So, ngayon po, nakakapag-aral na yung bata. Grabe, nakakataba din ng puso once na talagang nakatulong ka sa tao, 'di ba? Yung isa nag-PM naman sa akin na natulungan natin sa sa depression. Ayan, talaga kung sa yan, talagang pag may nahulog lang na isang bagay, ballpen or spoon, talagang parang naman siya, nagpapanik na naman siya. So, natulungan natin during nag-take ng ating Amazing 4. So, ngayon po,